Ang mga hobbies ko nung araw, number one driving, tsaka yung pagbabasa. Pagka may sobrang baon, nanonood kami ng sine. Kahit na nung may pamilya na po ako, kung saan-saan kami nakakarating. Kada magbe-birthday po yung mga anak ko, nagkakaroon kami ng konting handaan. Talagang masaya, talagang lahat buhay ang pag-asa na napakaraming posibilidad na pwede mangyari. Hindi ko naisip na dumating na panahon na hindi ko makikita yung mga mahal ko sa buhay. Hindi ko na magawa. Yung mga kinahiligan ko nung araw, ako po si kapatid na Edgar Mabanan. Noong 1990 po, ako po yung nagtatrabaho pa sa isang car company. Ang may bahay ko po si Kamini. Siya po ay isang guro sa isang public school. Ang panganay ko noon is 3 years old pa lang po. Yung pangalawa ko po is halos kawa 1 year old lang po. Dumating yung panahon na 1992, nagkaroon ako ng yung pangatlo kong anak. At 1994 naman, yung bunso ko pong anak. Sa awat tulong ng Diyos, noong mga panahon na yun, masaya pa rin kami. Hindi kami nagka-problema masyado noon. Ang pangarap namin mag-asawa ay mabigyan po namin ng magagandang kinabukasan ng mga anak namin. Siyempre, kailangan mapag-aral po namin sila. Kasama na rin dyan, hindi po natin pwedeng maalis na kailangan kasama sa buhay nila yung pagdilingkod sa Diyos. Kasi sa paniniwala nga namin na mag-asawa, ang lahat ng bagay, lahat ng kapalaran, Diyos rin ang nagbibigay. Bilang ama, siyempre, siya rin po ang inaasahang dapat maghanap buhay. Nagsimula po ang sintomas ng sakit ko po nung early 90s. Nung paggising ko po ng umaga, napansin ko po na napakarami pong dots ako nakikita na parang punong-puno ng buhangin yung paningin ko. Kaya medyo nag-alala po ako noon. Nagpunta po ako ng doktor, nagpatingin po ako. Ang naging findings po ng doktor, ang sakit ko raw po ay uveitis. Ang uveitis raw po ay pamamaga ng mga optic nerves. Kaya nagkakaroon ng paglabo ng paningin kada nagkakaroon po ako ng atake. Ang banggit po ng doktor ukol sa sakit kong uveitis, siguradong lalala yan pagka hindi natin maaagapan ng gamot. Pero nakakalungkot lang na isipin na wala pang gamot yung sakit ko. Ine-expect ko na rin na pwede ho talaga mangyari na mabulag po ako. Kaya nung mga panahon na yon, ang remedyo lang na binibigay sa akin, steroids. Unti-unti parang nagkaroon na rin ako ng pangamba noon na baka dumating ako ng panahon na lumala lalo yung sakit ko. Naalala ko yung pamilya ko. Paano ko kaya mangyayari sa pamilya ko? Ever since na ako yung nagkaroon ng karamdaman, hindi yung nagbago ang pananaw ko po sa aking kalagayan na
Kung merong makakapagpagaling sa akin, Diyos ang makakapagpagaling sa akin. Sa bawat pagkakataon, nagpapapahid ako ng langis at nagtatag na po ako ng pansarili ko pong panalangin. Pagka sinabing tayo ay bibigyan ng proteksyon ng ating Panginoong Diyos, magbibigay siya sa atin ng seguridad. Maaasahan natin ang kanyang mahalagang pagtulong. Pagka ganoon, hindi tayo mapipinsala. Pagka ganoon, tayo ay magiging tiwasay sa ating buhay. Ang Diyos natin, hindi lang proteksyon, ano pa raw? Kanlungan. Ano ba ibig sabihin pagka sinabing kanlungan? Kublihan. Pagka dumating ang panganib, mayroong kakalinga sa atin sa panahon ng ating pangangailangan. Ano pa raw ang ating Panginoong Diyos? Lakas. Di ba't kailangan natin yan? Kasi pagka mayroon tayong lakas, magkakaroon tayo ng tagumpay pagka tayo ay nagkakaroon ng suliranin. Meron tayong kakayahan na makalampas sa lahat ng uri ng pagsubok na maaari nating maranasan. Napansin ba niyo yung salita ng Biblia? Yung pagtulong ng ating Panginoong Diyos, ano raw yun? Palagi. Yan ang dapat nating sampalatayanan. Kaya walang lingkod ng Diyos na dapat na nasisiraan ng loob. Sumusuko. Nagbibitiw sa kanyang pananagutan sa Panginoong Diyos. Kaya alam niyo ang mga hinirang ng Diyos, pagka nang hawak dyan, kahit ano pa ang problema, mapagtatagumpayan. Sana yun ang lagi nating isipin. Kasi ngayon, iba na ang sitwasyon eh. Marami ng mabibigat na suliranin na bumabangon sa buhay ng tao. Yun lang magkaroon ka ng karamdaman, napakahirap eh, di po ba? Pero tayo mga kapatid, maaasahan natin ang tulong ng ating Panginoong Diyos kailanman ito ay ating kakailanganin. Ang panalangin ko po sa Diyos, pagalingin po ako sa aking taglay na karamdaman. Pero sabay rin ho na nangangako po ako sa Diyos na kahit na po anong maging desisyon ng Diyos sa buhay ko, hindi po ako titigil sa paglilingkod po sa Kanya. Kasi alam ko pong walang imposible sa Diyos. Ang kagalingan po ng sakit ko, manggagaling sa Diyos. Ang pangangailangan po ng pamilya ko, manggagaling rin po sa Diyos. Nung medyo lumalalaw yung sakit ko, medyo dinadagdagan ho nila yung mga gamot na sa inaakala nila na makakapagpagaling sa akin. Pero ang nangyari, parang nagkaroon ako ng komplikasyon na nadagdagan pa ho yung sakit ko bukod doon sa uveitis. Nagkaroon po ako ng glaucoma. Nung dumating ho yung panahon ng kasagsagan po nung sakit ko, na dumaan po ko sa ilang operasyon, napakarami pong paggagamot. Napakabait po ng Diyos sa akin po kasi napakadaming ginamit na kasangkapan ng Diyos. Hindi po ako siningil ng doktor. Kasi po, ang mga doktor pala, meron pala silang allowance na parang tulong nila doon sa mga nangangailangan. Lahat po ng ginawa sa akin, libre. Bago lahat po, kung may pangangailangan ng pamilya ko, marami yung mga kamag-anak na kinasangkapan na rin para matulungan kami financially. After 3 years lang po, 92, 1995, mga gano'n. Dumating nga ho yung panahon na medyo lumalala na ho yung sumpong na hindi na ako nakakapagtrabaho. Hanggang sa tuluyan na rin ako talaga hindi nagtrabaho. Dineclare ho kasi ako ng doktor na legally blind. By 2003 po, totally blind na po ako.
Hindi ko naman po masasabi na hindi ako nakaramdam talaga ng lungkot no'n na talagang parang hindi ako makapaniwala na nangyari na yung kinatatakutan ko na tuluyan na ako nabulag. Yung pagkatao ko, yung parang medyo mabigat ho sa'kin yun, kasi sabi nga ho sa'kin nung mga kaibigan ko na naaawa sa'kin, sabi buti pa yung naputulan ng kamay o naputulan ng paa, medyo ano, pero pagka nawalan ka ng paningin talagang malaking dagok sa buhay, sabi nila. Isipin niyo ha, dumadaan sa pagsubok, dumadaan sa iba't ibang uri ng ligalig. Pero ang turo sa kanila, ano raw? Dapat kayong mapuspos ng Kagalakan po. kaya niya't pinadadaan tayo sa ganyan sa ating buhay. Iba't ibang uri ng mga pagsubok para nang sa ganun mapatunayan natin yung ating pananampalataya sa ating Panginoong Diyos. Kailangan kasi nating patunayan sa Kanya yon. Kasi kung gusto natin yung Kanyang pagliligtas, yung Kanyang pagbibigay sa atin ng lakas, yung magiging kanlungan siya para sa atin, ibibigay niya yun sa mga tunay na hinirang niya na marunong magtiis anuman ang kanilang masagupa. Kasi pagkatapos noon, wala ba tayong kaginhawahan, mga kapatid? Meron po. Meron. Pumasok ka lang sa pagsambi, maiibsa na yung problema mo. Pagka nagpanata ka sa Panginoong Diyos, maiibsan ang problema mo. Yan isubok na ng napakaraming iglesia ni Kristo. At hindi lang ganun ang ginagawa nilang paraan. Nagpapakasigla sila sa kanilang paglilingkod sa ating Panginoong Diyos. Nakikita mo silang tumutulong sa lahat ng mga gawain. Hindi nila pinababayaan yung kanilang pananagutan sa Panginoong Diyos. Pamalagiin yung ganyan ang inyong pananampalataya, mga kapatid. Hindi kayo pababayaan ng ating Panginoong Diyos. Bunga na rin po ng mga aral na natatanggap po natin sa pagsamba. Sa akin po, naging salip ng mahapis po ako. Parang ang pananaw ko po pagkakataon ko po ito para ipakita sa Diyos na hindi po ako susuko. Bagamat inaakay na po ako sa pagsamba, natutuwa po ako dahil sa lalo po akong kumapit sa Diyos. At tuwing mananalangin po ako, lalo ko nararamdaman ang kapangyarihan ng Diyos. Nung kasagsagan po nung ako bulag na po, ang naging pananaw ko sa buhay, gagawin ko lahat para makatulong po ako sa pamilya ko. Pagka meron dumarating na pagkakataon na pwedeng magnegosyo, katulad doon nung nauso yung nata de coco na yan, pinasok rin na namin yan. Kasama ko po yung aking bilas. Meron pa ho akong isang pinasok na paggawa ng ham. Sa awa at tulong po ng Diyos, ang aking pong panganay na anak ay nagtapos po ng nursing. Yung pangalawa kong anak, nagtapos po ng Bachelor of Music. Ang pangatlo ko pong anak ay nagtapos naman po ng tourism. Ang bunso ko po, nagtapos po ng foreign service. Masaya po ako nung kada dumarating ang pagkakataon na nakakapagtapos ng pag-aaral yung mga anak ko. Lahat po yan, nangyari po yan dahil sa awa at tulong ng Diyos. Nung nawalan po ako ng paningin, ang talaga masakit to yung hindi nyo na sila makikita.
yung katuwang nyo sa buhay, yung anak nyo na susubaybayan nyo, nakikita nyo magmula bata na nagkakaedad. Nung kinasal po yung mga anak ko, lahat po, nung nagmarcha ho sila, ako yung naghatid sa mga anak ko. Masaya rin ho, kaya lang ho, iba ho talaga yung nakakakita. Ang laking bagay ho sana kung nakikita ko lahat sila. Lalo na ho, nung nagkaroon ako ng apo. Siyempre, yung mga anak ko, nakita ko nung bata ho sila eh. Pero yung apo ko, ever since, hindi ko nakita eh. Mahirap rin po, lalo na pagka nagkakasama-sama po kami pamilya na hindi naman sila nakikita, kinikwento lang sa inyo kung ano yung nangyayari sa paligid, kung ano yung mga, kamusta na yung mga pamilya. Meron siyang problema. Tinitignan niyang paligid niya. Walang magmalasakit anya sa kanya. Sino sa inyo ang maaaring ganyan ang iniisip? Parang bigat na bigat kayo sa dalahin niyo. Walang magmalasakit sa inyo. Walang tumulong sa inyo. Wala man lang gumawa ng paraan na kayo ay kausapin. Kasi merong mga tao ganyan eh. Siyempre, tayo bilang tao maaaring nararanasan din natin yan. Pero anong dapat natin gawin pagka ganyan? Dapat ba tayong mawalan ng pag-asa? Yan din ang pananalig ng mga unang lingkod ng Diyos. Pagka dumarating ang mabigat na problema sa kanilang buhay, lalapit sila sa Panginoong Diyos sapagkat ang Diyos ang ating ano raw? Proteksyon. Alam niyo kasi walang ibang makatutulong talaga sa atin kundi sino lang? Ang Diyos. Kaya isip-isipin niyo sandali ngayon, ano ang mabigat yung problema na nagbibigay ng happy sa inyo? Nagbibigay ng kalungkutan, na halos panawang kayo ng lakas sa bigat ng suliranin na inyong dinadala sa inyong buhay. Baka mabigat na karamdaman pa yan. Ano ang mga pagsubok, kapighati ang inyong dinaranas? Bakit hindi ninyo ibuhos sa ating Panginoong Diyos ang mga suliranin niya? Dahil po sa kalagayan ko nga pong bulag, hindi ko po maiiwasan na makaramdam ng medyo masakit sa kalooban dahil sa hindi ko nakikita yung pamilya ko. Pero masaya ako dahil sa ang buong pamilya ko po ay masigla. At tinatanggap ko yung sakit ko na magandang kapalaran po sa akin. Importante, wag lang ako manghina, lalo akong magawa ko lahat, yung masunod ko yung mga utos ng Diyos. Mamuhay ako lagi ng naayon sa kalooban ng Diyos. Yun ang prioridad ko talaga sa buhay. Lalo kung umasa sa magagawa ng Diyos. Lalo ako naging mapanalanginin. Dumating ang panahon na inalok po ako ng tungkulin. Ang sabi ng aming pastor noon, pati yung katiwala ng purok, hindi nyo naman kailangan ng paningin. Pwede nyo naman manggampanan kasi ang magiging tungkulin nyo, ipanalangin yung sakop ninyo, pagpayuhan yung sakop ninyo, bago pagdating naman sa dapat na gawin sa mga padalaw, andyan naman yung si Kamini na siya magiging pangalawang katiwala ng grupo. Kaya hindi ho ako nagdalawang isip. Tinanggap po yung tungkulin na bilang katiwala po ng grupo. Doon ako nagsimula, karoon ako ng dako ng gawain dito sa bahay ho namin. Masasabi ko po na tunay na panatag ang kalooban ko sa ngayon. Dahil ang buong pamilya ko po ay masigla. Laging nakikipagkaisa kapag may mga aktibidad ng iglesia. Mahal nila ang pagka-iglesia ni Kristo nila. Tinuturing nilang kayamanan nila yung pagiging iglesia ni Kristo nila. Kung ano man ang mangyari,
Alam ko na, lalo na, alam ko naman na pagdating ng panahon, sigurado naman ibabalik ng Diyos ang paningin ko eh. Dahil sa pagdating ng paghukom, di ba, ang sabi eh, papalitan ng katawan natin ang katawang maluwalhati. O di, wala na ho, tapos na ho hirap. Eh ano ba naman ang hirap? Kahit anong hirap mo sa buhay na to, may kukumpara mo ba yun sa habang buhay na sarap pagdating sa bayang banal, di ba? Kaya hindi ho mabigat kung tutusin eh. Para sa akin, magandang kapalaran ho yung nangyari sa akin. Tinuturing kong ikinabuti ko. Lalong nadagdagan ho yung pag-asa at pananampalataya ko sa Diyos.